magtanatan-tanaw na gud ko. Wala yun ang mga chocolate. Pwede mo rin ka mo palit ano yun. Hindi na po ko check sa unsay na Susunod chocolate eh. Uy, may bayan ng chocolate. Chocolate overload. Namin po sa sikwati. Kasi na, instead po na kuan siya, itong version pero sa ang power gas na chocolate na to, pure na lang po yan. Hindi na lang tamis. Pure na ay cocoa sugar di mura mo may bako na rin gusto na. Sweet and cherry. Pwede na ma-share dito. Pero ang katong-katong po, katong gamay na, no? Ako, sige, isaan na niya. Ito tilawan kay free taste. That's the chocolate chamber day here at Robinson's Galleria. Nasa lay free taste. Yan na. Ato tilawan. Ano na? Oh. Yung sa mini cookies eh. Muna natin i-try ang mini cookie. Itong dark chocolate. Dark chocolate. Lami ang mini cookies. Dark chocolate lami po. Nasa with cacao nibs. Kung gagat mo kapilian na niyo, pwede mo mag-free taste. Choco mango. Klase-klase yun. Tartufini. Choco mango with sea salt. Alihares. Vanilla cookies. Oh, dagdag yun. Oh. Bacores. Pure cacao. Mga biscuits. Dami lang mga biscuits. Quick milk, tablea. Hindi na ipang hotdog sa ano. Christmas. So, nag-order me og tuna sandwich. Oh? Chocolate na? Lagyan po ni chocolate? Chocolate. Right. So, atong tilawan lang tuna sandwich. Nga na ay chocolate nga po. Grabe. Tuna sandwich nga na chocolate. Tanan nani kay na chocolate. Sa ilang tubig na yung chocolate. Tinod? Wala sila yung tubig, chocolate rin na. Nakasot ko yun. Yung best kilat eh. Ah? Kita mo sa sulod. Dala yung sulod na yun. Ayun. Oh, tuna. Wala. Kami yung bread nga na yung chocolate. Kaiba. Ba't dami? Thumbs up sa ilang tuna sandwich. Ilang famous. Sama ni Beb? Puto sikwati. Surprise. Puto sikwati? Sweet rice surprise. Sweet rice? Yeah, pero puto sikwati akong ikor. Okay.
Look at that. Ooh. Spiso yun. Pwede nila. Wow. Sugar. Sugar na yun. Cocoa sugar. Daog na. Ikaw may expert na ng mga yan. Masaya ang taste ba? Connoisseur man ka. How's the taste? Alright. Thumbs up. Pero ang si Kwate mo yun ang kuwan ako. Interested ko to find out. Oh, mo dahil yung reaction eh. Pero lami. Alright, lami. Thumbs up. Alright. So, ato tilawan ng pure na kakao or chocolate. Sweetened. Unsweetened daw ni. Lami. Bait ka. Dapat na din siya. Sugar ka. Nanay mo din na siya sugar. Na. Pero I think okay na pa ito. Isugi. Isugi siya muna kag. Isog siya ba eh. Sigay mong mata. Wala. Kung sa may lasa. Tila balik. Sila na to balik. With sugar this time. Hanpay. Pait, grabe. DMD. Lami man siya. Ba't lami siya i-pour over sa puto and daghang sugar? I think okay kayo siya. Kaya nangita mo cake sa tsokolate ba? Thumbs up. Thank you. Saan nga cake, miss? Red wine. Red? Nani siya red wine din? Oo. Walay water. Instead water, kita na ang gayos. Red wine? Makahubog din ni. Red Daddy Francisco man. Oh. Red wine ba yan? Alright. Unang tikim ng red wine cake. Ay, nakatry mo pala sa buhol. Oo ba? Nahubog ka. Lami, hindi naman ko siya makahubog. Namarag humukay siya ka ng... Pero moist siya. Makuhan dyan mo ang red wine. Mataste gini mo? Alright. Maybe parson. Let me say pariser. Wow. Hot chocolate. Alright. Chocolate cake. Made of red wine daw. Diba? Diyan, di makahay po nilang cake. So, if ganahan mo kanang cake ba, wow, something new. Try mo sa the chocolate chamber here in the Galleria Cebu. Something new. So, careful ako basta makubog mo kay red wine ba daw ni. Diba sa migawan, babae? Dami na. Try mo. Mga chocolate lovers, try mo. Kung ito ng video, don't forget to like, comment, and subscribe.